not thinking about myself, a cheerleader. She was always right there when I need her. Ooh, and around myself, a cheerleader. Traffic booking. Putragis na yan. Shit! Traffic boy! Traffic! Traffic! Okay, what is up guys? What's up sa inyo, mga kayupak? Feeling breezy ang pucha. So what is up guys? Sabay-sabay tayo. Gaya-gaya talaga yun, no? Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo. What's up guys? It's your boy Jaxx Motovlogs here. Nababalik, no? Para sa panibago nating vlog episode for today. Yahoo! It's a good day, good weather. Not really good. May bagyo ngayon, no? So medyo paulan-ulan. Pang-oy! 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 Kung kayang tanggapin! Sandali lang. Mababangga mo ang NK ni Breezy. Hindi, okay lang yan boy. Kasama yan, kasama. Kasama sa thrill yan. What's on today guys? Semi-good weather, semi-good mood. Medyo tagilid ang mood ko ngayon, ngayong araw. Pero I can still make you guys happy. Happy, yung toothpaste. Happy, yung mani. Yung mani. Joke lang guys. Kahit medyo tagilid ang mood natin, kayang-kaya ko kayo patawanin. Kutsa rhyme na rhyme, Jaxx. Grabe ka. Nasasamid pa. Oy, lintik na. Ikaw, bobo, putang ina mo ka! Punyeta. Yan, medyo yung mood ko medyo tumataas na kasi kasama natin si Nikki guys. Jaxx, parang hindi ka excited nung sinabi mong kasama mo si Nikki. Hindi guys, masayang masaya ako kasi kasama na naman natin si Nikki sa vlog ngayon. Si Nikki ay nasa atin ng siguro 3 araw na, no? Pangatlong araw na ngayon. Nadala siya sa akin nung may-ari. Sino ba yung may-ari nito? Kung kani-kanino pinahihiram yung motor. Hindi, joke lang. Shoutout sa may-ari nitong motor na to. Alam nyo na kung sino, di ba? Kaya natin Breezy. One and only, stay breezy. Kaya nasa akin din kasi pare-pares kami may trabaho. Si Kuya Breezy natin may trabaho din yun. Ako may trabaho, di ba? Medyo maluwag yung schedule natin eh. May mga oras din silang binibilang. So dapat 2 days lang to nasa akin. Inabot siya ng 3 days. Ha? Si Jaxx to, hindi si Breezy. Si Jaxx to, si Jaxx. Shoutout sa'yo. Pangalan mo? CJ, shoutout sa'yo. Akala ko sige yung pop! Wala eh. Ha? Oo, magaling na. Nakakatakbo na nga eh. Breezy! Nasaan ka na, Breezy? Bigyan sticker oh. Ay pucha. Shoutout. Pangalan mo? Oh, Berel. Shoutout kay Berel. So may nakakilala sa atin. Kayupak pala to, kayupak. Tsaka si Berhel. Yeah, shoutout sa kanila. So nandito na tayo guys sa stoplight, Junction Kainta. Oh, ingat. Ay. Sorry po. Let's go! Oo. So dapat gagamitin namin siya nung pumunta kami ng Lipa, Batangas, ng Casco Market. Ito na tayo, nandito na tayo sa Lipa guys. Ew! Kilala sa atin guys! Yun! Oh! Salamat! Tayo! Sino ba? Yan, shoutout sa kanila. Tangina mo, Breezy! Ginabi kami, no? Pero nandito na kami sa Lipa, Batangas, Casco Market. Maraming salamat sa lahat ng pumunta, no? Dapat gamit ko to. Umulan. Nagkaroon ng bagyo, signal number 3. Napag-isip-isip namin na wag na lang kami magmotor, magkotse na lang kami. So, nagkotse kami nila boss Arch. Shoutout One Moto, no? Banging na boy! Banging boy! Banging boy! Whee! Shit! Ang traffic! Putang inang TYRES extension to. Tangya ka C5, lagi mo akong pinapahirapan. Ay nako, traffic oh. Gawa, ang animal ka. Wait lang, rev bomb muna tayo. Rev bomb! Yay! Yabang ang puta. Yabang mo, Jaxx! Rev bomb ka ba? Nalalaman. Teka, may isa pang ano eh. May isa pang elevate. Rev bomb.
Kupal ang puta. Apakasama ng ugali mo, Jaxx. Hayop kang animal ka. So, nandito na tayo sa BGC, guys. Hi, Chuchu. Ang cute ng Chuchu. Ang cute ng Chow Chow. Okay guys, so tama pala yung tinatahak ko. Papunta dun sa pagsusulihan ko nito. So sabi, balik mo na yung motor. May papagamit ako sa'yo. Bilisan mo. Ayun ang chat na sa akin. Sound check mo, sound test mo. No? Ang bobo mo. Jaxx, ang bobo mo. U-turn, bobo. So, on the way tayo sa ating pupuntahan, sa ating destinasyon. And sa ngayon, nalagpasan ko yung isang bridge. Hanap tayo ng U-turn. So guys, mamaya malalaman nyo kung ano yung dadaling motor na pangalawa. Kasama rin ako nung binili yun, no? Nung kinuha yung motor na yun. Punyeta! Yabang mo, Jaxx. Awit! Awit! Guys, mamaya, again, gaya ng sabi ko sa inyo, mamaya makikita nyo guys kung ano yung pipick upin nating motor. Para sa araw na to, no? Makikita nyo guys kung anong meron, kung anong motor yon. And mamaya papakita ko rin sa inyo kung anong itsura ng motor na yon. Basta kasama rin ako nung binili yun eh. Maganda yun guys, maganda. Mukhang kabayo. Let's go! Yay! Yay! Wala, makakambun na naman. Naugas lang ng motor. Inang Jaxx to, sigaw na sigaw. Baliw ka na ba? Okay, dire-diretso lang daw, sabi ni Google Map. Then makakarating na tayo doon. Okay, what is up guys? Yay! So what's up guys? Ito na tayo, nakita nyo ba? Hey! Nakita nyo na ba yung dala ko? Ha? Boom boom! Putang ina, nakita nyo ba yung tunog na yun? Galit na galit, boy! Nagbabalik na tayo, so natin na natin si Mickey. So nakita nyo ba itong dala ko? Nakakabayo ako. Ang laki ng motor! Ang sarap dalhin! Ang sarap i-bomba! Ang lakas ng makina! Anak lang, tingnan mo naman ha. Putang ina, primera pa lang boy. Rev bomb. Woo! Oh, hell no! Talagang may pagkatanga ito. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Putang ina, may MMDA, gago. Putang ina, nakatingin niya MMDA, gago. Ang sama na ugali. Grabe, ang sarap. Ang sarap boy. Nakatingin yung mga ano, yung mga enforcer lumalapit eh. Grabe oh, tingnan mo naman yung tunog. Tas ang smooth na dalhin guys oh, para ako nakakabayo. Alam nyo ba guys kung ano to? Ito yung tracer ni Boss Arch. Ay, hindi. No? Tracer 900 ni Boss One Moto. Shoutout Boss Arch. Maraming salamat. Sino ba naman ako para pahiramin ng gantong motor? Which is hindi siya pahiram. Ano to eh? Utos, no? Utos. Pero okay lang. Utosan ka, naka-tracer ka. Bahala kayo. Basta ako, masaya ako. Ang saya kaya. Ang saya, ang sarap po. Oo. Ang sarap po. Kita nyo ba yung bilin exhaust niyan? Ang ingay oh. Hindi ko ma-full throttle guys, alam nyo yun. Kasi sobrang lakas. Anak ng tinapay, ang lakas gagi. Nakakatuwa gamitin oh. Kunting ganun ko lang nung throttle oh. Kunting ganun lang. Ay nung mabante agad. Ano to? 900 ba to? 900cc no? Ito yung ano guys, kung naalala nyo, nagpunta kaming Kamote corner. Ito yung dala ni boss na Tracer, yung pinakabago niyang baby. So ang pangalan nito is V-Lane. Kasi tingnan nyo naman yung tunog kontrabida. Ano bang hindi matatakot dito? Kahit ako natatakot ako eh. Ang lakas eh. Pero adventure bike to guys, malakas to kung sa malakas. Hindi ka na bibitinin nito. Takin ang ingay na itong motor na to. So mean, so fast, so big. Tsaka ang relax niya guys. Diba? Ang relax ng upo mo, parang kang nakaupo sa kabayo. Ito na talaga yung pang elitista to eh. Yun naman. Grabe! Hindi ko magamit ang full throttle. Sa pambomba ko lang nabu-full throttle yun. Ano? Red bomb! Bumubudok pre! Ang sarap! Grabe! Solid! Thank you Boss Arch! Thank you Kuya Breezy!
Puta ina, pumuputok. Ang sarap. Let's go. Grabe, ang sarap pigain ng pigain. Buhay! Expressway na tayo. Minsan lang to, sa talang buhay. Kaya tara na. Let's go. Content ko daw eh. Oh, eto na. Kano po? Thank you. Yari tayo kay boss. Nasa S-Lex tayo, boy. Let's go, baby. Wow, ano to? Pucha, rip ID ano? Wow, grabe yung pila nyo. Good boy, good boy. Good boy muna tayo. Sarap gamitin na itong motor na to. Sobrang komportable oh. Ayun yung built-in exhaust guys. Full system to. So pwede rin siya, yung full system na ito pwede rin sa MT-09. Kapit! Dahan-dahan lang. Baka matikitan tayo boy. Sabi tong adventure bike ni boss. Grabe! Ying! God! Boom, boom, boom! Yung Mio ko, di kaya nun! Exit na tayo. Ganda na itong motor ni Boss Arch. Nakakatuwa gamitin talaga. Thank you. Paano magsayang ng 50 pesos? Ganun lang kadali mga kaibigan. Up, up, up. Pucha, wala. Wala! Mission fail boy. Dapat u-turn tayo dun. Tanga, ang layo nito. So guys, medyo traffic na. Get back into you guys pagka nasa 01 Moto na tayo. So rush hour na kasi. Diyan muna kayo guys. I'll keep you guys updated for more. G. Okay guys, so ito na. Lapit na tayo. Saan ko ba parada? Okay guys, so ayun, nakuha na natin si Gray no. So malis na tayo ng 01 Moto. So hindi na ako nag-vlog sa daan kasi madilim na. So ito yung sponsor natin na pinakamamahal ko. So binisita ko lang kasi minsan lang ako lumabas ng lungga ko. So ito guys oh, Parak clothing yan. Yan, di ba? Parak clothing lang malakas boy. Parak clothing. Ayan guys, Parak clothing, nandito na tayo. Ito yung address niya guys. If gusto niyo mag-visit dito sa Parak clothing, ayan. Tara. Yo! Yeah! Parak clothing. And a ball like B. Parak clothing, puro maganda ang gawa. Parak clothing, original mga likha. Parak clothing, pangmasa din ang mga presyo. Lahat ng mga design na binibenta ay pulido. Okay guys, so ayun, nandito na tayo no. Sinasabi sa inyo kanina, ito yung address nila. If gusto niyo pumunta dito sa Parak clothing no? Sa buong content ko, ngayon lang ako nakapunta dito. Ay hindi, tama na pala ako nakaraan, hindi ako nag-content. So shoutout kay Boss RJ, owner. Magko-content ka pala. Bakit boss? Owner ng Parak clothing si Boss RJ. Hindi ako owner, bulldozer ako. Ay, bulldozer. Tumitibag na mga humaharang. Bumangga, giba. So, ay guys, nakita nyo ba? Ilang vlog ko na nakikita nyo lagi na suit ko tong Parak clothing. Tapos guys, if gusto nyo magpa-customize dito, pwede din. Yan. And if gusto nyo bumili nga pala guys, if gusto nyo bumili ng mga, eto yung mga available designs nila, available to guys sa Shopee, no? Ito yung pangalan nila sa Shopee. Yan naman. Quality ano? So, makikita nyo na guys yung ibang design ng Parak clothing susuot ko next time. Parak clothing, puro maganda ang gawa. Parak clothing, original mga likha. Parak clothing, pangmasa din ang mga presyo. Lahat ng mga design na binibenta ay pulido. Naranasan mo na ba maisuot ang design nilang gawa na hindi nagluluot? Mapadamit na astig na sublimation, kahit anong tatak na gawin nila malupit doon. Doon mo makikita mga brand yung mga mas. Di magbabago ang tela kahit lagi mong iwas. Aabot kaya pa mura-murang mga cash. Sila pa magdi-deliver kahit maubos ang gas. Pangako ko sa'yo, hindi ka magpapas. Sa bilis ang proseso kahit na iyong i-rush. Pwede. Okay guys, so magdi-deliver muna tayo ng ating merch. Isa nating fan. So ganun tayo no. Tayo mismo magdi-deliver ng merch.
So kaya ako meron ng ganito kasi syempre nagde-deliver na ako eh. Kailangan ko na ng navigation. Bukod sa lagi akong naliligaw, kailangan ko na talaga ng ganito. Palabas na daw si John Cedric. Di ko nang unasan siya. Ayun, akala ko dito siya. Yeah. Stop pre. Guys, shoutout kay John Cedric. Shoutout sa'yo. Picture mo kami na idol. Picture daw. Ito na yung merch guys. Nanginginig-ginig ako ah. Huwag kang manginig. Baka gutom lang yan. Sukatin mo muna. Yeah. Subscriber yan boy. Yan, thank you. Nakangiti ako po siya. Salamat, thank you sa suporta. Bye bye. Let's go baby. Guys, shoutout kay John Cedric Pantoa, bumili na atin merch. COD yun guys, ako mismo nag-deliver. Wag lang kayo taga Mindanao. Hindi ko mati-deliver yun, no? Let's go baby, let's go. Thank you so much John Cedric para sa pagsuporta ng ating merch. Ay, walang dumadaan. Banking. Oy!